at kitang-kita niyo naman ang daming mga tao. Actually, this is our first day dito sa Baguio. Kasama ko ngayon ang aking kaibigan, ang aking mga office na nag-enjoy lahat ng mga tao at you can see naman. Yan. Tara. Okay. Hi guys, andito tayo ngayon sa night market dito po sa Baguio, in front of Burnhams. Yan, Kevin. Hello. Yups. Yomar. Ay, ay. Okay. Yan, mamimili po sila. Sila lang. Sila lang po ang mamimili. Sobrang dami pong tao. Sana galingan ng camera nung tumingin. Po.